ato damdama ani ato damdama. So yun mga kabisat, nandito kami sa Nalubunan sa tinagurian nilang New Zealand ng Nueva Vizcaya, dito sa Nalubunan, Quezon, Nueva Vizcaya. Tignan nyo yung view guys, oh, ang ganda, parang nasa New Zealand ka talaga. Pat, hi ka na. Maraming mga tao guys, meron dun sa banda roon, meron din dun sa taas. So yun nga guys, nagluluto kami dito ng native chicken. Bali naigisa ko na siya guys, hindi niluluto lang namin. Mga kasama ko. Oh, hi na kayo. Hi! Ani! Karepot. Hi! Yan guys, balik kami lang guys. Ayan, ano, ha? Katamtama. Ayan yung dugo ng native chicken na niluluto namin. Malapit ang kumulo. Hi ka na, nak. Hi ka na. Hi guys, nandito kami. Saan? Saan ka? Andito kami sa New Zealand. Hello, Patjeng. Hello po, Jeng. Ano masasabi mo? Ay guys, Pilipinas to eh. Tingin ka dito ah. Hindi naman Pilipinas yan eh. Ano to? Oh, ewan ko. So yan guys, tignan natin to. Barangay Nalubunan. Nalubunan. Oh, ano masasabi mo? Ano masasabi? Hello? Ano masasabi mo? Ay guys, coconut. Ay guys, oh. Magagalit sila dyan. Ngay ka na. Panood ka din sa YouTube. Are you sure? Si Ashley. Ashley. Ashley, tignan mo ako. Tignan mo ako. Sugar ti kay karakwa na idi. Pabitin tayo doon sa kahoy. Doon o yanod. So yun guys, maliligo daw kami ng Patjeng ko. Punta tayo doon sa malalim. Ito yung tinatawag namin New Zealand dito sa amin. Kung makikita nyo naman yung view mga kabisat ko. Iwan ko yung sombrero ko dito kasi mababasa. Makita nyo guys, oh malinaw din tong kanya, tong tubig. Dito ako sa loob. Ito yung yung parang tulay nila dito. Tayo pa. Dito tayo. Oh, ito yung tulay. Dito tayo sa kahoy. Dito tayo. Ay ka na Garda, ay ka na. Maligo tayo. Maligo tayo dito. Maligo daw kami, imbes na hindi pa ako maliligo guys. Ikuan. Maligo tayo. Ay, ang lalim naman pala. Yeah. Ay, bitin ka dito, mayanot ka. Bitin ako nila. Pa, maglangoy ka nga. Papa, Ah, maglangoy ka nga. maglangay ako. Sige nga. Hindi ako na, baka mahulog mo. Tubig to oh. Sige nga. Tama na. Ang tagalit ko. Ang tagal mo, sige nga. Pakita mo daw sa kanila.
Ayun, takin na. May tao eh. Ha? So yun guys, may mga bagong rating. Hindi natin alam kung ano yan. Rescue naman yun at Barangay Solano. Ay, taga Solano tong mga to. Dumayo sila dito. Tara na! Tara na pa! Eto guys, ibang bayan yan guys, Solano. Dito bayan ng Quezon dito sa amin. Ayan, Solano. Tara na! Sa Bagahabag. Uy tayo! Tapos, magaganda ka. Ang tagal ka. Sige nga. Hi ka na nga Rod. Tabagin mo na si Ashley. Nandun siya sa kwan. Tawagin mo na. Sina. Halika na dito. Tita! Andito ako! Hi ka na. Hi guys! Andito si Ashley. Pupunta daw sa dito. Ang lalim naman. Di siya pupunta dito. Baka mo ganito? May anod ka. Sige pa, anod ka. Ay. May? Hi ka na. Hi guys! Andito yung Tagalog ng bahay. Tara na ka, tara na. Tara na, mamaya na naman. May tao din sa taso. Yan guys, ay mga tao din sa taso. O tara na. May picture sila dito sa tulay na Kuan Kawayan. Yan. Ayun yung taga-picture nila. Diyan ka na, tayo ka doon sa harap para makita kanila. Sige na. Doon sa taas. Hindi, tayo ka dyan, tayo ka dyan. Oo. Ang ganda naman, ano masasabi mo? Hi guys, thank you kayo dito. Punta kayo dito pala, makaligo na kayo dito sa may New Zealand. Punta kayo doon sa bayo. Ano pangalan dito? New Zealand. New Zealand. Mamay pa, Halika na dito, halika na dito. Anong pangalan dito? New Zealand. Anong masasabi mo? Thank you ay guys. Bye-bye, ingat din you. Nakanin sila. Akin na ba yung misula nga daw ka? Hindi pinagalan na iti makan itira. Okay guys, this is Kabsat Abet. Welcome to my vlog. So yun guys, nandito kami sa New Zealand ng Nueva Vizcaya dito sa Nalugbunan, Quezon, Nueva Vizcaya. Ganda daw ng view dito guys. Lalo ganda ng view dito guys pag hapon na, yung 6 PM. Makikita yung sunlight niya dito. Tabi kayo, picture kayo. Potjeng, tabi kayo ni Ashley. Tabi kayo dito, tabi kayo. Ipot, Potjeng, tabi kayo ni Ashley. Picture ko kayo, sige na. 1, 2, 3. So konti lang tao ngayon dito guys, pero mamaya nga pa mga 4 PM ganun, kadami sila. Madami din dito guys. Dati walang cottage dito pero ngayon mayroon na. Isa pa.
Magandang tubig dito guys. Hindi medyo malamig. Dito ako guys. Eh guys, pumunta na kayo dito sa New Zealand ng Nueva Vizcaya. Dito lang siya nalubunan. Maganda dito. Ay, Pot! Pot! Ay ka dito. Ganito ang view dito guys. Napakaganda. Pero pag lumubog yung araw, mas magandang panoorin. Maganda mag shadow pick. So guys, kung makita yung tong view dito sa amin, parang nasa New Zealand ka talaga. Doon yung baby ko. Daming pupunta dito mga kabsat. Mga ganitong hapon guys. Kuan lang, ngayon lang sila pumupunta dito. Pagkapon lang talaga pa. Ano, hinihintay nila yung sunset nung kuan, nung araw. Ayan yung baby ko guys. Oh. Dito sila. Ini-enjoy nilang maligo dito. Maligo ka na doon na. Saan? Dito. Dito? Opa. Dito. Dito. Papa. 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 Nandito yung tulay guys, so na ano, na Hi guys! kawayan. Hi ka na. Sala may lalim ang maasit niyan. Maasit niyan. Doon si Ashley. Papa, maasit itong buhok mo. Dito ka. Oh. Dito ako? Papa, maasit niyang kan mo yung buhok. Yaan. Ulo mo. Maasit. Yeah! Ganda dito mga kapsa to. Tingin ka doon, tingin ka doon. Halika dito. Halika dito ah. Halika dito. Awakin kita. Ang nagtagtag. Bitawan mo na ako. Dito tayo, tatlo tayo. Yun guys, kung makikita nyo dito sa pesto ko na to, parang napakaganda talaga lahat ng view. Kahit saan angulo ang kunan mo dito, napakaganda talaga. Lalo na dito. Tita! Tita! Diyan na yung mga kasama namin guys oh. Kung makikita nyo doon sa banda ron guys, nagkaganda talaga ng view. Maligo ka
Lalo at maaraw ngayon. Tignan nyo dito sa bandang itaas. Ayun yung araw na guys, mga 6 o'clock siguro bago lumabog yung araw. Napakaganda pagka sunset dito. Ayan, potjeng ko. Ani, 1, 2, Mama! sabay. 1, 2, 3. Dito ako! Ama! Ama! Kuya! Eh, pandai! Saan? Picture naman. Ano doon yung araw? Yun na. Ah! Hahahay. Kuya, ito cellphone mo. Galing! Ah! So yan guys, kung makikita nyo, napakaganda talaga ng view dito. Kahit saan ka magpwesto. Ngayon yung tulay. Tulay na kawayan. Mali, nagkwati, bato. Napakalayo yung mga bundok dito. Atale, lagay mo nga ito doon, oh. Hindi ako. Yan si Mrs. Ane? Ibigay mo na yung cellphone mo doon. Ane? Sabay. May sabihan. Magpain man. Walang. Oh, may sabay. May saan. Nagpudot mo danom na tuyon. At ganun tikarayan. Si Mrs. Yupi ako ko nun. Ang kaya ko! Mama! Tapos dyan dito ka sa likod ni Papa. Para may ibang na thumbnail. Tablet? Hello! Ay guys, punta kami dito sa Lugilan. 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 Aray, aray. Hindi na makainom at anak mo. Buruk-buruk. Kaya? Hello? Asli mayanod ka. Mayanod ka. Nagkutong. Nagkutong pa na ni Aldrin, nagkutong. Diba? Nagmatagdigo ka na, Asli. Pat! Puding! Put! Puding! Baka mayanod, baka mayanod. Hindi, ikaw na katapat. Hindi ka na salvavidas. Kaya na sa nagdagla ko dyan. Okay na, maupas lang. Rest day dapat pa. Wow! Ano sa Aldrin? Dito, pinangabig dito na. Aldrin! Nakabag yan. Sila na may nakita dito. Hindi pa dito na rin mo. So yan guys, magpapaano tayo? Watay lili. Nagagawa tayo lili na.
Ay, pan mo ala ka na. Wala may yanod ka na, Ashley. Magpaparot tayo guys. Aray. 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 Aray ko. Aray. Aray ko. Daming bato. Daming bato. Ay guys, daming bato. Yan yung ano. Ayun guys, mataas pa yung araw, mga pana ngayon, mga alas 4 na ngayon, ayun, napakataas pa ng mga kan siguro guys. Pero hindi na namin mahihintay. Mga 6 o'clock or 6:30 bago lumubog yung araw dun sa bundok guys. Mga parating pa lang ng mga kon dito, mga pupunta dito. Aray ka oh! Aray! Nakainom manan. Nakainom manan. Pero ito lang. Alex? Ay, Alex ka no? Alex. Apa ka na ganun dito? Buti ka lang dito. Tata. Papa! Ayan, nag-enjoy na ganun. Tingnan na. Naglabusan na. Pero without love. Ay! Dumagas ka, nababasa ka. Hindi, basta mamagalang ko naman. Ito yung balay. So yun nga guys, basang-basa na kami. Sinilig. Pauwi na kami guys. Pauwi na kami pero hindi na namin mahintay yung sunset. At si Mrs. Si baby ko, yung baby namin na makulit. Tara na guys. Tara na nak, tara na. Manan! Ano remembrance ni Ashley? Ashley! Look at me! Wala na. Tabubing mo tayo. Budang ka na. Nakapad. Yung. Ay, grabe. Yung. Wait lang. Sana guys, nagpipicture sila dyan. Yan, mura ka rin na kita si Kaman. Si Kaman. Jamak, balik ka itong atang. Ayaw mo gumawin? Messi! Messi! Maganda. Tara na yung pot. Saan guys, pawin na kami. Paahon na kami. Tara na, tara na. Sakay ka na. So yung chinelas mo?